nung nakilala ko siya, medyo yun na, parang nagustuhan ko siya, ganun. Although meron din ako maraming kakilala, pero yung kusa bagay, siya na ang napili ko among my friends. Nakilala ko yung husband ko nung ipinakilala siya nung friend namin. Oh, nung pinakilala niya, wala lang. Siyempre, naging kaibigan ko na rin. Tapos, habang tumatagal ang pagkakakilala namin dalawa, siguro siya, nagkaroon siya ng feeling sa akin. Ako naman, wala din. Hanggang, siyempre, mahalata mo na may gusto siya sa'yo. Eh, kasi nung panahong yun, that was 1965, medyo yung mga babae, medyo conservative. Ngayon na nga, nung nakilala kami, so I used to visit her every, pagdating ng Saturday, wala akong klase. And then, pagpunta ko doon, yung friend ko mismo, because wala akong kakilala masyado doon. I used to go home every Sunday afternoon kasi may klase ako sa Monday na. So, from there on, yun na, sa short story, pinatutulong niya ako doon sa bahay niya. So, parang magandang feeling ko dahil makakuwi sa bahay, so we can talk. Nakilala ko din parents niya, mabait naman sila ang parents niya sa akin. Klase ako gabi, susundo siya. Umabot sa puntong parang nagkaroon na rin ako ng damdamin sa kanya dahil mabait ka, magalang, at saka parang sincere naman siya. You're everything to me. When I went back to dito sa Zamboanga, nung nagbakasyon ako, sinama ko na siya. Nung sinabi ko siya, siguro na nabigla na lang kami ng parents ko. Sabi niya kung ano naman, sabi niya, ganun din ang tuloy niya. Sabi niya, kilala ka naman, sabi niya ganun. Why not dito na kayong pagkasal, sabi niya yung parents ko. Sana yung ating buhay matatagal pa tayo dito dahil siyempre nagmahal kita. Alam ko, mahal mo rin ako. Salamat ko sa Panginoon at ako'y naunawa mo. At alam mo naman na kaya umabot tayo sa ganitong panahon dahil nagmamahalan tayo. At hanggang ngayon pa man, mahal pa rin kita. At hindi lang ngayon, magpakailan pa man, mananatili ang pagmamahal ko sa iyo.